Trabaho o degree? Dapat ba lahat magkolehiyo? Dad, marami kasi nagsasabi sa States, at saka dito sa Pilipinas, na hindi mo daw kailangan pumunta sa kolehiyo para magkaroon ka ng magandang trabaho. Sinasabi kasi ng mga iba, na medyo extreme pa nga sinasabi na college is a scam. Kasi marami ka daw mga binabayaran na units, na mga subjects na hindi mo naman kailangan, at marami naman talaga mga college degrees daw na hindi daw makakabigay ng magandang trabaho sa inyo. Tulad ng mga arts courses na sinasabi nila or mga philosophy courses. So, marami nagsasabi, ba't ka pa magkakolehiyo kung pwede ka naman magdiretso ka na sa trabaho o kumuha ka ng vocational course para maging plumber, tubero, electrician, etc. para may kita ka na kagad kaysa gumastos ka pa ng sobrang laking amount sa isang kolehiyo o sa isang kurso na baka hindi pa makatulong sa iyong career. Well, totoo yan, no? Marami nagsasabi sa atin yan, lalo yung mga skilled workers, sinasabi nila na ang kinikita nga nila 1,000, 1,200 per day, yung mga electrician, yung mga plumber, yung mga karpintero na magagaling, minsan nga 1,500 pa daw per day, mga steelman, no? Sa mga construction site, no? So marami nagsasabi sa atin yan, kahit yung mga ibang software programmer na hindi nakapagtapos ng college, na marunong sila mag-hacking, ang laki na kinikita nila, minsan 2,000, 2,500 a day, yung iba naman nagda-driver, nagiging taxi driver o nagiging grab driver, na kumikita sila ng mahigit 1,000, no? So it's more than the minimum wage. Pero ang tanong, saan pupunta to? Ano yung hangganan nito? Ngayon, we are all made differently. May mga ibang tao talaga na hindi talaga uugma na mag-college degree kasi nga talagang wala sa kanilang sistema. Ngunit, tandaan natin, ang problema kasi sa mga blue-collar work, sa mga skilled work, darating isang panahon, pag tumanda ka, syempre, mas kokonti na yung demand para sa iyo. Pero yung may college degree kasi, syempre, pag nagtrabaho yan, habang tumatagal, tumataas ang ranggo niyan sa isang trabaho, sa isang posisyon. Kung private office man yan o government office, mas madali yung kanyang pagangat, mas steady yung kanyang pagangat, hindi nga lang pabugso-bugso, pero at least unti-unti, umaangat yung kanyang kinikita at ang kanyang ranggo sa lipunan. At ano naman ang advantage kung may college degree ka? Kung may college degree ka kasi, una, nadidisiplina yung pag-iisip, mas marami ka natututunan, mas marami ka nakikilala, at pagkatapos mo ng college, kadalasan yung mga nagpapatakbo rin ng mga organisasyon, mag-gobyerno man o mga pribado, kadalasan mga iba dyan, mga kasalubong mo, mga classmate mo, kakilala ng classmate mo. So, malaking bagay yon kasi nga hindi lang naman yung kaalaman, no? Sinasabi nga nila, it's not only what you know, but it's also who you know. Kung wala kang koneksyon, dahil hindi ka nila kilala at hindi nila alam na galing ka rin sa isang maayos na paaralan na may disiplina at naturuan ng tama, mahirap ka rin mai-recommend na maipasok sa mas magandang trabaho. Yun ang advantage ng college degree. Pero katulad na sinabi ko, hindi lahat ng tao ginawang pareho ng Panginoon. Kaya nga may mga tao talaga na magaling talaga sila sa mga BOCTEC courses, no? So hindi naman ibig sabihin pag nag-BOCTEC wala ka na rin future. Kung medyo masipag ka naman at magaling ka, tataas yung bayad mo on a per day basis. At pag tumanda ka, siguro ikaw na yung parang maging contractor o subcontractor o ikaw na yung consolidator para na sa ganun kahit na mahina ka na, magagamit mo yung talento ng ibang nakakabata at mabigyan mo sila ng opportunity. Kasi this time kilala ka na ng lipunan at ikaw yung tatakbuhan kung may pangangailangan sa mga larangan na iyong naging karanasan. For example, kung electrician ka, marami naghahanap ng electrician at kung ikaw yung parang subcontractor, marami kang pwedeng ayahin ng mga mas bata sa iyo na pwedeng gumawa ng trabaho at sinusupervise mo na lang at mas malaki kikitain mo kasi para ka ng businessman din yan, freelancer ka, no? So yung mga pwede mong gawin, pero again, siyempre kung kakayanin mo naman, mas maganda na makapagtapos ka ng kolehiyo kasi nga iba yung matututunan mo. Marami nagsasabi, kahit na nung panahon ko sa college, sinasabi lang, marami tayong subject na hindi naman natin kailangan sa totoong buhay. Totoo yon. Pero ang kagandahan nun kasi, nadidisiplina tayo ng multitasking, number one, kasi iba-ibang subject, iba-ibang oras, so nadidisiplina ka ng multitasking. Pangalawa, lumalawak yung iyong kaisipan at iyong kaalaman at yung karunungan, mas nabubuksan ang mas maraming oportunidad sa iyo. Pangatlo, mas marami ka nakikilala at mas marami ka nagiging kaibigan. At sila ba mismo ang makakatulong sa iyo? Minsan, mga ibang college professors ko, noong panahon namin, mga executive din sila ng malalaking kumpanya. At katunayan yan, ngayon ibang naging classmate ko rin, ngayon hindi lamang mga executive, mga malalaking negosyante na sa ating lipunan, na nakakatulong din kasi kilala ka nila. Kung meron kang gustong i-negosyo o gustong gawing negosyo, mas madali ka nilang i-recommenda o endorse dahil alam nila na ikaw ay naturuan ng tamang sistema, yung tinatawag nating sense of professionalism, no? Sense of professionalism means responsable kang tao, may disiplina ka, may diligence ka, inaaral mo yung ginagawa mo, at meron kang commitment. So yun ang napaka-importante. Kaya pagka nagtapos ka ng kolehiyo, ang unang tingin sa'yo, una, isa kang professional, no? Ibig sabihin yan, may commitment ka dahil sinimula mo, tinapos mo. Pangalawa, responsable kang tao kasi kahit na paano na ipasa mo. Pangatlo, diligent ka, nag-aral ka, inaral mo. At yun ang napakahalaga sa ating buhay, lalo sa mga karir natin. Kung ikaw ay bata pa lamang, napakahalaga kung kaya mo mag-college degree. Pero kung hindi naman, magaling ka sa BOCTEC, hasain mo sarili mo na ikaw ay isa sa mga pinakamagaling sa larangan na pinasok mo at para mas mataas ang kikitain mo. Pero, wag natin kalimutan, dapat mag-ipon din kayo kasi nga pagkatanda nyo at kulang na yung pera ninyo, baka mahirapan kayo kung wala kayo sapat na ipon. Just to take note lang, not all college degrees are also made equal. In fact, ang mga college degrees na may pinakamalaking upward career motion, ang mga STEM
STEM degrees ang tawag nila, meaning STEM, Science, Technology, Engineering at Mathematics. So kung gusto niyo na mas magandang future at mas magandang career, mag-focus rin kayo sa mga tamang college degrees na related dun sa STEM o Science, Technology, Engineering at Mathematics. Para sa inyo, anong comment ninyo dyan? Trabaho ba or kolehiyo agad? Para sa inyo. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sa, inyong dad ng bayan.